Oh. Tara mo na. Guys, mamilo mo guys. Unsa na kalaki ha guys. Ay, dasok ko. Beef, dasok beef. Uy, dasok. Oh. Kani guys, linapla na ni. Niya. Tanto na ni sila ha. Yang pipa, niya mo kanina ha. Ningon na tali ko ko. Isa ni dili mo. Kini imo ni. Kaya na kasunis. Ha? Dulay. Iya wala na maamaw na kayo kaya giubo ka. Dingin, tigil na ini. Ako'y daan ni ma. Morning. Massage mo ka dito at isa ka batal yung binabhan. Guys, sisi. Sunod, palit mo washing na. Meron din ang mahaba, umayo. Hindi mo karga na eh. Kari, sisi, makarga ha. Buang ko man na. Wala na. Siya sabi ka niya. Nanatikan. Ini ikaw higot ang gaong kaban. Doon ra. Doon rin mo guys. Sige, gani, ni Lola. Jo. Ano ra ba? Kapuyan. Tola. Tola sa dabong sa mga. Ay, grabe. Ano kung wala ako? Wala ka kabantay sa tikong. Diba? Wala ako magain mo sa dinaoy. Hindi ako kuan. Pasok yung skillet ang mga hangir ako ma. Nasa man yan. Uy, di na ang kasud, no? Ay, palit, kani. Isaw talaglain mo. Basig na yung mga bulsita, yung parang nga na yung mama. Parang nga na. Ano ito? Na dito oh. Ato dito na ng mga plastic dito kadag-kadag ko. Siblas bugas. Ito yung lani na, ginagigad sa ito. Namalit sa ito. Nabot yung skang. Excuse you. Nanang gikapoy mga princess. Kapoy log. Nag-practice kayo sa sayaw, no? Nag-practice sayaw? Hindi na pa yung sa'yo mintihan na yung bugay mo ulit. Kasi gumanan ko ano, nagpapad yung kasi nabuwa. Bawal siya naman nila. Mga ano lang ito subuha. Nabuwa. Sino ko yung pagkabuha ulit? Ipan eh. Kamu nag-igas sa inyo? Sige nga na nasaglan pati at hindi magluya. Yeah guys. Uy, mga apo. Uy! Awa! Pwede na ni. Dahil hiti lang. Ito lang. Nagawa na ninyo eh. Kanang gagmay ba? Kanang dagko, kanang mga persones. Ala ko ya kay, dali nga pa ko lang kasi. Matag. Ay, kanang kay Batiabaw. Alik, masag sa. Pag napa-straw na hita na siya, nalinabhan. Hita na ba? Napa-straw na, ta-straw na. Oh, di ba? Mag-test mo ba? Sinasi. Tagbawin ko pangitaan ng higot ako sa Wanday ng
Hindi tapos sa ka na, ano ito mga straw din, ang awagtang man. Hindi na matir din eh, kasabat ka. Paggamay, anak. Sino ka nang hero? Wala na? Kana? Kana? Sila yun? Matod sila dahil. Dahil. Maganda ang pula. Dagang dito dito. Sakay kani, sakay ni. Kani. Baka ni niya rin. Hiyos ang gamay oh. Oy, photo gamay. Gamay, dali aray. Isang ani sa tibangan ni Pedro ni dahil na kanin sa bakan. Anas bato ni. Na? Ay, ikaw motor. Tagawas na. Dadas Chelsea man. Ano man? Nani gawas to tanami si Queen. Ano? Di pakita mo ginanaong ng mga basik Sa daw. lima. Kamu ko mga gwapa, dili mo magpakita naong sa TV. Good. Bye bye. Wala na ilay ni Bilin dia. Ano? Asa mo anong kaliagi inday? Kaya kulay. Bye. Ah, tingguan. Imong ba sinara ina? Mo, sinday mo. Ano ba? Ari sa mi daya. Bye dong. Bye bye, Silsay. Mo ka ko may mo sa kirans kami mo. Bye bye. Ayaw. Ayaw ba? Ano? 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 Bye!